Okay, pang 15 natin. Pang last na natin, okay? Kasi sobra na tayo sa oras. Sino una-una? May sabot din ako. May sabot? Ano sabot? Pang 15 natin. Let's set go. Hello, Miss Leia. Ayun. Christmas wrapper. Wow, very good ka, Ate Luz, ha? Kunyari ka pa na hindi ka makaisa. Wow, Ate Luz, hindi na tayo pupunta sa ibang, sa ibang, Ate Luz. Ay. Hindi na tayo pupunta sa kabila. Siya kaagad. Si Ate Luz. Ayun, galing na Ate Luz. Okay, so ito ang sa una kaninang category sa math natin is Miss Laurica, Ella Kimno, Jerica Samson, Julius Marquita, Rose Porlagi, Laurica Samson, Julius Marqueta, Laurica Samson. Sa sa ating panghanggang 10 yung ang tawag dito. From 6 to 10. Okay, ngayon pang 11 to 15. Lynn Alahas, MJ Bolaño, and Luz Maminda and Ate Luz Maminda. Congrats all. And ito po yung mga, okay, ibaliktad ko na naman yung camera natin para makita nyo talaga. Yung sinabi ko kanina, yung hulaan by itong last natin from 15 to 12 to 15 is nabaliktad ko, which is ayan ayan siya yung pinaglalaro natin, ha? Ayan, So, yan. Ayan. Ang Christmas wrapper natin, ayun. Ayun ang Christmas wrapper natin, ha? Ayan ang Christmas wrapper natin. Ay, paano ba? Ayan ang Christmas wrapper natin. Alright? Nandyan lahat yung mga items na pinagpahula ko sa inyo na hindi tayo lalayo. Kung huhula tayo ulit, ay hindi tayo lalayo. Hindi tayo lalayo. Diba? Para madali lang. Okay? So, ayan ang natin. Okay, salamat all and good night. Kasi alam ko anong oras na dyan. Maaga pa kayo gigising. Oh my gulay, 9 o'clock na pala kayo. O sige na, love you all. And I forward this to the, alam naman ata niyo yung mga phone number ninyo. Pagsasampo yung mga dira bawat hula. Okay? So, siya ng nito. Alam naman ata niyo mga phone number nito. Alright? Or, I don't know, si Miss Ivy. I don't know. Okay? 10 pala, 10 yan. Bye everybody! Okay, so salamat sa inyo. Sasabihin nyo lang sa akin kung halimbawa itong ganitong ginagawa natin ay na-enjoy kayo, gusto nyo ba ito? Give me your feedback mga dear, okay? Give me your feedback sa mga